katuski. Ito. Version cleaning. Kaya grabe ka dagang sa lamok. Kung yung katuski ko, hindi ko ito. Hindi ko ito sagbot kaya hindi po yan ang lamok. Sige ganyan maglihok na, ang lamok, sige pang hit. So, balik ko niya makatuski. Grabe magkalamok yun. Magtusi oh. Isang pag maglihok ta, ang lamok bubatog oh. Ano yung ganani? Pingalan kayo ng panahon ng mga tusi. Delikado kayo ang dinggi, usuro ba ito yung planat? Ubo. Bisa tadaan. Kani makrusi ako ng bagi no. Kani makahuya oh. Kung kunin mo ginuba sa disa ko. Bisa amo dibisi sa sulod. Plano ko ani kung bali no ni kay di kuan di puy ano ng lamok. Ano mo ng katuskib sa ulan-ulan bagsapot ng lamok kung anong pinsa tadaan mahi mo gani magpaasog yun magpaasog ka na hapon ng lamok mo but sa magpaasog ano nga sige mag-ulan sarang marami wala mag-asya na tani ang adlaw. Lamok. Sakit kayong ngedahos pinyam kay gusto ang amot. Ini pun ana magtusi kay ang luman dito. Okay. Ang luman ato. Nomor 1.
balhin rin. Tapos na ito. Okay. Saan nga tanong mo? Ano nga? Kuski. Kasi nga nga tanong mo. Ito kayo karong dili. Abo. Isa. Bus balay yun. Pagidag po. Hindi nga lang tayo ibot sa salmoto sa mga katutski. Para nga mahinlo po ang palibot. Nga, yan nanurok ng mga mangustin, mga katutski. Mangustin. Oo, mangustin. Yan. Mangustin na eh. Gini. Mangustin na sangkot. Kita po ani ako ni balhin. Hindi magsilbi o magluon sila. Kung ibalhin ang isa ani. Ito sa butang ito. Okay, maputora. Di madala ang kamot.
Yun na. Yun na. Tuyok. Eh. Klaro itu buha makatuksya. Bubo mo kayo. Buko. No, buko. Bubo ang tapong pangas ang. Betul.
Okay. Salamat mga Trotsky. Yung pag kanako yung kabuntagon. Kaya Trotsky na man lagi nako na mga pino. Tapos mo kana buton. Sunod po na. Kani mga sagbuta. Biharan siya malaya, bihar po siya malata. Abono gihapon siya. Okay, salamat sa inyong pagsubaybay. Bye-bye, may buntag kanyang tanan. God bless.